Sa buhay natin, lagi nating sinasabi na gusto natin, simple lang. Gusto natin hanggat magkakasama, kumpleto ng mundo. Yung tipong di nyo na iniisip ang mga problemang sumusubok sa inyo, hanggat magkakasama at buo, sapat na. Simple, pero bakit ang hirap? May mga bagay talaga na ito yung pinapangarap mo, pero di nagkakatotoo. That's why we need to value simple things. Either it is so expensive or both of you just sharing thoughts. Hanggat pinapangiti ka at kusa ka lang ngumiti, dapat you need to value. Simple things generate memories. This video is very simple yet designed to connect memories. Stay connected for us to reveal the question, kapag maitim ba, puti din ang lumalabas? I like it, I love it, I want some more of it. So we need to try today to unbox something yung medyo simplihan lang, right? Yung mga simplihang unboxing lang. Yung hindi naman yung mga mamahalin kasi wala naman tayong ganun yung sobrang mahal. So dito tablet, right? So i-unbox natin yung medyo alam na natin yung laman. So this one, ka-deliver lang nito. So natuwa naman ako. So itry natin dito sa ilalim. Okay? So ito yung bubuksan natin. Di ba nakakatawa? Ito yung bubuksan natin. Na alam na natin kung ano yung laman. So formation pa lang, alam na agad natin kung ano yung laman. So alam nyo na kung anong laman ito. So minsan, simple things, hindi na natin masyadong ino-open kasi alam na natin na, mag naman yan. So, hindi na natin i-open. So, we need to value things. So, malalaman natin dito yung title ng vlog ko today, which is, Kapag Maitim, Puti din bang lalabas? So, we need to find it out here. So, like ang manonood dyan, kasi we need to open this one. So, we're trying to open, kahit alam na natin kung anong laman. So, ang importante, anong color siya, at it's malaman natin today. Okay? So this is it. The first one, dalawa siya. Dalawa yung in-order ko nito. Kahit sobrang dami na namin dito. Hindi naman sobrang dami talaga. Pero alam mo yung nililigpit na namin yung iba kasi hindi naman ginagamit. So here, tama ka, right? Ano ba yung nasa isip mo? Mug. So this one, the black one, dito natin ma-realize today kung ano yung importante. Bakit ko siya pinifeature pa? Ano bang meron dito sa mug na to na kailangan natin today. Okay? So this is it. Yung dalawang to, we need to know ano bang lalabas sa mga mug na to. So intriguing, di ba? Kahit mug yan, pero we need to know kung ano yung lalabas dyan. Okay? So standby. Kasi kukuha tayo ng hot water. Lagyan natin ng hot water yan. Tapos may lalabas dyan. So abangan nyo, kung mayroon kayong ganito, so napakaswerte nyo. Kasi simplihan lang itong unboxing na to. Typically, it's a mug. So tingnan natin kung ano yung lalabas at saka excited ba tayong lahat excited ba ako na makikita ko yon? Okay? Thank you. So standby lang, kukuha muna tayo ng hot water. So, this is it, pansin. Makikita nyo na ngayon kung ano yung sinasabi ko kanina, red, itong black. So, kailangan natin ng sapin para hindi mabasa yung table natin. So, ito, kinukuha ko na yung sa ref namin na pamunas. Okay? So, ilagay natin dito and then tingnan natin kung black na mug, kung ano yung lalabas. Kung puti ba, yung black ba, puti ba din yung lalabas. So, ito yung kasagutan ngayon. Okay? So, we need hot water. So, ito na yung hot water. So, tingnan natin maigi. Okay?
So observe kung may mabago. Oh, I've told you, this is it. Oh, may mga simpleng bagay. Wow! Super cute! Oh, that's my name, right? On the mug itself, right? Oh, tingnan mo, the more na hot yung water, the more na siyang lalabas. Oh, may mga simpleng bagay na nakakatuwa. Oh, talk with Leo. Oh, I bring this one to sa school pag okay na yung panahon para may sarili tayong mug. So it's a very nice. The question is, lahat ba ng or kapag maitim ba, puti ba ang lalabas? Check. Check dito siya sa mug na to. Okay? So kung meron kayong ganito, please inform me also para hindi natin alam kung gaano yung time frame bago siya mawawala. If in case ba hindi siya mabasag, hindi ba nawawala yung pangalan? Okay, super cute, the mug. Oh, talk with Leo. So, the first question, yung sa title natin is, check. Okay, so, yung susunod naman natin yung i-feature natin. Okay, so, nakakatuwa. Palakpakan naman tayo dyan. Tawa naman. Kasi nakita na ko, right? Sana kayo din nakikitan din with regards to this. Kasi may mga simpleng bagay talaga na tinatago lang natin. Pero hindi natin alam na nakakatuwa siya na pag, alam mo yun, personalized siya. Nakakatuwa, right? So, abangan natin yung isa kung ano naman yung lalabas. Still white ba or hindi naman siya white? Okay? We need to feature the next mug. Ano yung laman niya? So, open na natin. Kasi para mas mabilis, kasi baka hindi naman kayo excited, ako lang yung excited. So, hindi ko nga alam bakit ganun, mga simpleng bagay, pero natutuwa ako. Lalo na po mga ganun, involved tayo doon, yung may mga attachment tayo. Sobrang natutuwa ako. At saka, ang dami kong mga tinatagong mug. Kasi pag alam kong mug yun, minsan hindi ko na binubuksan kasi nga, hindi pa naman nasira yung mga mug natin, di ba? Ang dami pa. Pero this one, coming from my former students, ang ganda. Okay? So this one also, we need to make buhos with hot water para alam natin kung ano naman yung lumalabas sa block. Okay? It's a block. Hindi siya magic ha. Kasi lagi siyang ano. So, alamin natin. Okay? I need hot water again. So, this one. Oops. Okay. We wait for seconds para makita natin, mag-reveal. Okay, nakita niyo ba? So, harap natin sa camera. Like that. Oh! Tingnan niyo! Super cute! Oh! Yan! Super cute! Oh, nakita niyo? Oh! That's what? Family, right? We need to give importance to our family. Okay? So, yun, yung lingkod nandyan. Tapos nandito yung, alam mo yun, ganda kong asawa dito. Okay? Dito yung dalawa kong mga guwapings. Okay? Sa itong magmanay, of course, sa akin din. Okay? So, that's it. Yung simpleng bagay, right? Yun yung pinifeature ko today kasi karamihan nakita ko sa mga vlog, sobrang mamahal ng mga pinifeature nila, yung mga gadgets, which is napakahusay kasi meron silang ganon, ni-afford nila yon. So, as a normal person, dito naman tayo sa mga maliliit pero nakakatuwa. So, as long as hindi mawawala yung init, andito pa rin siya. Parang kayo, pag nandyan pa yung init, you're stick with each other, right? The foundation is your family. Nandyan pa rin. Pag lumalagablab yung mga bagay-bagay tulad nito, as long as very simple, pero may lumalabas, napaka-cute. So, based on the title, kung maitim ba, puti ang lumalabas. So, the first mug, check yon. For the second one,
hindi na kasi pwede siyang colored. So, thank you for watching. This is a very simple video. Pero sana kung meron kayong mga ganito din. So, comment down below kasi natuwa ako. It's my first time na may lumalabas na ganun kasi mostly sinusulat lang yung mga words. Okay, thank you! Sana mayroon din. Okay, so sana may natutunan kayo at nag-enjoy kayo sa mga simpleng bagay. Okay, God bless! So it's time for us for the shout-out sharing board. So thank you, Edmar G. Velasco, my former student sa AMA. And then to Sir Ronnie Protasio for allowing us to use the soundtrack of Alyansa na Magagawang Pangkultura sa Kamaynilaan at Karatig Puok. Thank you, sir. Nagagamit namin siya today. And then, of course, kay Kenneth Lapore for sharing my videos. Christian Herbito, Pearl Calderon for always, yun, lagi niyang sinishare yung video. And of course, kay Matt Liamas Lagustan, thank you, Nak. And then, Mark Kenneth Cartagena Fernandez for always supplying us the wild honey. So, nandoon. Ito yun. So, nakadami na kaming wild honey. So, thank you so much, Mark. And of course, doon sa mug na pinifeature ko today, kay Hierarchus, thank you. Estudyante ko siya before. So, still, andito pa siya. So, ang tagal niyang mawawala. So, either puti ang lalabas or colored ang lalabas, still worth it. And if it is personalized, it touched by your heart. Thank you for watching and God bless.